Lintik lang ang walang ganti. Bakit nababawasan ang aking watch hours? Welcome back sa aking YouTube channel. Shy po. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan i-like ang video na ito at pindutin po natin yung subscribe button and then hit the notification bell po para lagi po tayong updated every time mag-upload po ako ng video. Bakit nga ba nababawasan ang watch hours? Ito ay para lamang sa mga monetized channel na ating alamin. Disclaimer lamang po mga guys, ang sinasabi ko po ay base lamang sa aking experience, nalalaman at pati na rin po sa pag-search ko. Kung ikaw ay monetize na ang iyong channel, bakit pa natin kailangan i-maintain ang watch hours nyo? Maraming nagtatanong sa akin kung bakit nga ba daw nababawasan ang kanilang watch hours. Kung ikaw ang monetize channel na, bakit iniisip mo pa ang watch hours mo? Iniisip mo pa ang watch hours mo, i-monetize ka na. Ang alam ko kasi, hindi na natin kailangan ng watch hours para lamang yan sa mga hindi pa monetize at nire-reach nila yung 4,000 watch hours. At kung ikaw ay monetize channel na, hindi mo na kailangan isipin ang iyong watch hours kundi ang revenue. Dahil kahit anong search ko, ay wala akong makikita, kundi ang 4,000 watch hours yan ay para lamang sa mga hindi pa monetize at nire-reach nila yung requirements ni YT. At para ma-monetize ang iyong channel, kinakailangan mong ma-reach ang 1,000 subscribers at yun nga sinasabi kong 4,000 watch hours na hinihingi ni YT kasi yan yung requirements na kailangan mong sundin. At take note, once na na-monetize na ang iyong channel, ay kailangan mo nang magkaroon ng views at revenue. Doon po tayo mag-focus. Kaya kung gusto nating madagdagan ang ating views at revenue, mag-isip po tayo ng video na magbabiral or magandang content para nang sa ganon ay maraming manonood ng videos nyo. Kasi views na po ang kailangan natin at revenue sa mga monetized channel na. Huwag na po nating problemahin ang watch hours, kundi ang revenue at views po natin para tayo ay kumita. No need na ang watch hours, kundi ang revenue. At kung gusto mo lang tumaas ang inyong watch hours, gumawa ka ng trending video or viral video para sa iyong watch hours. At kung wala, mag-focus po tayo sa views at revenue. Yan po ay para labang sa mga monetized channel na. Ngayon, ipapakita ko po sa inyo ang aking watch hours kung ilan. Hindi po ako nag-worry kung tumaas man or bumaba ang aking watch hours. Basta ang importante sa akin ay ang views at ang revenue. Okay guys, ipapakita ko po sa inyo ang aking watch hours. Okay? Dito tayo. Ayan, kung nakikita nyo ang aking views ay 279 at watch time hours ko ay 15.1. Then ang subscribers ko ay 9.3. Then dito tayo bumawi sa revenue. Yan. At kaya ano pang memory nyo mga guys, kung ang watch time hours nyo ay bumababa. Basta ang importante ay yung inyong revenue.
tingnan naman ang aking views at watch time hours ko bumaba, pati subscribers ko bumaba na rin mga guys. So mag-focus po tayo dito sa revenue, okay? And sana malinaw po ito sa atin. At shoutout nga pala kay Boy, Ashley, and Team Vlog, Julie Pearl, Rosemary Abbas Vlog, at si Alexander. So, mega love shoutout sa inyo. Huwag nyo pong kalimutan, isubscribe na rin po ang kanilang channel. Like and share na rin po tayo mga guys at magtulungan para sa ating kinabukasan. Ayan, maraming salamat po. Puro kayo watch hours. Asan yung views nyo at revenue?